Kumatawag man ti naganot mo ta makaramramanak uray may salaan. O, paano ti pagkalawit, Maring? Kwan amaray ang problema ta ulyokon kuno dati ka mangulit ninyo. Si Kalata, ah. Sayang tayo. Dapat mga mangulit ninyo. Ginagawa mo! Ginagawa mo! Ay, sige mo tangan. Ginagawa mo! Ikagagata ka timulay. Dapat mga mangulit ninyo ko naman. Damay sa nga bunga na. Ay, may samat agpay sa tibunga na dahi tinaulik. Baglaan yun ang uray. May sa damaalak. Oh. Ay. Oh. Lakamot lang ang yugan. Ay, salamat. Makaramana mo na tinaganusan. Wow! Ay na, kayang-kaya pa mo lang ang muli o red bumakat ti taon. Ay, ayos. Makaramanak ti naganaws. Uray may sa lang. At ito'y tinaulit na naganos na eh. Wow! Naganos. Maring tibayad na gayam. Nya? Dayakon, salamat agad maring. Na makaramramanak na talagan. Sana, oh. Si Maring yawid ko nga rudan tagay kung ito nga pisyunan. Good, Maring. Kamen, salamat.